Magandang araw, Sir Caspar, pati sa ating mga tagapakinig. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Kiko. 34 taong gulang na at nagtatrabaho bilang isang factory worker dito ngayon sa Bulacan. Ang mga ikukwento ko po ay nangyari noong panahon na sa may probinsya pa lamang ako nakatira. Matagal na rin iyon. Mga 10 taon na ang nakakalipas. May pinsan kaming Rigor ang pangalan noon. Pinsan namin siya sa side ni Mama. Pero bihira namin siyang nakakasama dahil kabilang bayan pa ang bahay nila. Kaedad ko lang si Rigor, kaya naman tuwing may reunion sa amin o kung anumang okasyon na dumadalaw sila ng pamilya nila, kami lagi ang magkasama. Pareho kaming unikaw iho, kaya naman nagkasundo talaga kaming dalawa. Basketball, chess, pati sa mga banda ay pareho ang mga bagay na gusto namin. Sabi nga nila, para na raw kaming magkapatid. Iyon nga lang, nagkikita lang kami kapag may okasyon. Isang beses ay inalok niya ako. Kiko, gusto mo sumama doon sa amin? Birthday ni Lola. Siyempre may handaan. Maraming kakatay na baboy at mga manok. Baka gusto mong sumama? Tanong niya. Nag-isip ako saglit. Kahit kailan ay hindi pa talaga ako nakakadalaw sa lugar nila. Hindi ko rin alam. Pero hindi kasi sila nang aaya kapag may okasyon sa kanila. Madalas ay sasabihin nila tito at tita na dito na lang daw sa amin ganapin ang mga handaan. Noon lang ako inalok ni Rigor sa kanila. Kaya siyempre, pumayag naman ako. Sige, sama natin ibang pinsan natin. Sagot ko. Oo ba? Dadalhin ko yung tricycle ni Papa. Sunduin ko kayo tapos doon tayo sumakay lahat. Sabi ni Rigor. Nag-appear pa kami at saka naglibot sa mga bahay-bahay ng mga pinsan namin. May mga umuo, meron namang tumanggi dahil may mga gagawin daw sila sa araw na iyon. At iyon nga, 5 kaming sasama. Napagkasunduan naming lahat ng pagkatapos ng tanghalian ay magkikita-kita kami. Hanggang sa dumating ang araw na iyon, 12:00 pa lang ng tanghali. Kompleto na kaming 5 sa bahay. Hinintay namin si Rigor na dala ang tricycle nila. Kalahating oras ang lumipas ay natatanaw na namin si Rigor na paparating. Nagsisikayan kami kaagad pagdating. 3 sa loob habang 2 kami sa likod ni Rigor. Hindi naman ganoon kalayo ang lugar nila Rigor. Pero dahil tricycle ang gamit at saka bako-bako pa ang daan, ay medyo natagalan kami. Nang pumasok kami sa bayan nila, halos wala ng mga bahay sa palibot. Puro mga naglalakihang puno lang at saka mga damo sa gilid ng daan. Patalon-talon kami sa upuan dahil sa naglalakihang bato sa kalsada. Ang masakla pa, biglang umulan ng malakas. Pag minamalas ka nga naman, sabi ni Rigor habang pinapaharurot ang tricycle na naipit sa putik. Bumaba kaming magpipinsan at saka tumulong na itulak ang tricycle sa malapok na lupa o yung maputik. Siyempre, basang-basa kaming lahat. Malamig din ang hangin at saka kulay brown na ang mga paa namin. Pasensya na kayo, nabasa pa kayo, sabi ni Rigor habang nakapokus sa daanan. Iniiwasan ang malalalim na bahagi nito. Oks lang tol, basta ba masasarap ang handaan sa inyo, hindi kami magrereklamo, sabi nung isa naming pinsan. Sabay-sabay kaming nagtawanan. Bago kami makarating doon sa bahay nila Rigor, napansin ko habang dumadaan kami ay minsan may nakikita akong mga tao
na nakasilip mula sa likod ng mga puno. Ewan, parang pinagmamasdan nila kami sa malayo. Parang may gusto silang gawin na hindi maganda. Sinabi ko ito kay Rigor. Rigor, nakita mo ba yung mga lalaki na nasa likod ng puno? May 3 na akong nakita. Parang sinisilip tayo. Sabi ko. Medyo natahimik si Rigor. Akala ko nga hindi niya ako narinig. Tapos, tsaka siya sumagot. Hayaan mo na yon. Ganito talaga ang mga tao dito. Medyo kakaiba. Sabi ni Rigor. Nang halos malapit na kami sa bahay ay may sinabi sa amin si Rigor. Paalala lang bago tayo tumuloy. Hindi pamilyar sa inyo ang mga taga rito sa amin. Kaya mas mabuti sigurong wag na lang tayong lumabas-labas ng bahay. Siyempre baka mapaaway pa kayo dyan. Kapag nasa loob na tayo, doon lang tayo. Kahit mag-inuman pa tayo buong gabi. O mag-ingay ng walang humpay. Basta walang pupunta sa kung saan na hindi ako kasama o si tatay. Mahirap na. Tumigil si Rigor sa likod ng bakod nila. Pagkababa namin, nakita namin itong 4 na lalaki na nagsilapitan sa amin. Hindi ko maintindihan ang ekspresyon sa mga mukha nila. Seryoso na parang sabik. Kakaiba rin ang mga itsura nila. Mahahaba ang buhok nila para sa isang lalaki. Parang matagal na noong huling nakatikim ng gupit ang mga buhok nila. Tago ang mga mata sa ilalim ng makapal na bangs. Medyo madumi ang mga damit nila. At nakayapak lang silang lahat. Ang bibilis ng maglakad. Sa isang iglap ay nasa harap na kaagad nila kami. Tayo kayo, sabi nung isa na parang pinakamatanda sa kanila. Opo, sagot ko naman. Dali-daling pumanggit na sa amin si Rigor. Iniharang niya ang mga kamay niya at saka humarap sa 4 na lalaki. Mang Kaloy, sa amin ho ito. Hindi ito dayo sa inyo, sabi ni Rigor. Tumango-tango ang lalaking tinawag niyang Mang Kaloy. Ganoon ba? Sayang naman. Mukhang masarap pa naman. Basta Rigor, alam mo ang patakaran. Ang mga nasa loob ng bakuran sa inyo, ang mga nasa labas sa amin, sabi ni Mang Kaloy. Oo naman po, sabi naman ni Rigor. Naglakad na pabalik ang mga lalaki. Pinanood namin silang naglaho sa gitna ng kapunuan bago kami sinamahan ni Rigor na pumasok. Dapat hindi nyo kinakausap ang mga yon, sabi ni Rigor. Bakit naman? Tanong ko. Basta, halina kayo at makapagpalit kayo ng damit, sabi ni Rigor. Kunti lang ang bisita na nasa loob. Sila tito at tita, si lola na may birthday, at ilang mga taga roon na kumain lang, at saka umalis din naman kaagad. Nagbihis muna kami ng mga damit, tapos ay tsaka kami kumain. Sobrang sasarap ng mga pagkaing nakahain sa mesa. Adobo, menodo, paella, litsong ulo ng baboy, at saka pansit bihon. Sabi ni Rigor, si Lola daw ang nagluto ng mga pagkaing iyon. Siyempre nagpasalamat naman kaming habang kumakain. Nakalimang balik ata ako noong paella na iyon. Sobrang sarap na pakiramdam ko. Sasabog na ang tiyan ko sa sobrang pagkabusog. Nang matapos kaming kumain ay nagkwentuhan lang kami sandali sa terasa nila. At saka ilang minuto pa, naglabas na si Tito ng alak na maiinom. Inantok na kami habang nag-uusap-usap. Pero parang mga nabuhay na bangkay ang mga pinsan ko nang makita ang alak sa mesa. Naglabas na ng yelo si Rigor at ilang platito ng pulutan. Tapos ay tsaka na umikot ang baso. Ang ingay namin sa inuman.
Todo kantsawan kasi tungkol sa mga babaeng nililigawan ang pinag-uusapan. Kaya lahat ay may gustong sabihin. 8:00 ng gabi nang mapansin kong ilan sa mga kasama ko ay tulog na. Siyempre, lampas 5 bote na yata ang naubos namin. Hindi kami madalas mag-inuman pero kapag umiinom kami, talagang tinotodo namin. Yun bang walang uuwi nang hindi nagsusuka at naglulupasay sa lupa. Tumba na yung iba. Nakita kong si Rigor na lang ang kaharap ko. Ano, tama na? Sambit ni Rigor. Hindi mo na kaya? Sagot ko. Iniisip ko lang ang kalagayan mo. Baka matulad ka rin dyan ng iba nating pinsan na knockdown na. Sabi niya. Tumawa ako at sumabay din siya sa tawa ko. Hindi na tumagay si Rigor. Alam kong lasing na rin siya. Ayaw niya lang ipahalata. Nagkwentuhan na lang kami doon at napuntang kwentuhan sa mga kapitbahay nila. Nakakatakot ang mga kapitbahay niyo, no? Sabi ko. Oo, ganun talaga yung mga yon. Sagot naman niya. Anong ibig sabihin ng isa na masarap daw kami? Bakla ba yon? Biro ko. Tinitigan ako ni Rigor. Akala ko tatawa siya sa biro ko. Pero seryoso ang mukha niya. Matagal din niya akong tinitigan bago nagsalita. Mas mabuti nang hindi mo alam, tol. Sabi niya. Sabay sa lampak sa mesa. Na-knockout na rin ang ungas. Lumabas si Tito at saka iniligpit ang mga ginagamit namin. Ano, suko na kayo? Kami noon hanggang umaga walang natutulog hanggat may alak pa sa loob. Sabi niya. Tumawa na lamang ako. Opo, mahihina. Sabi ko. Hanggang sa may narinig akong nagtatahulang mga aso. Medyo malayo yon. Umihip ang hangin pero hindi ko ito ininda. Lasing pa rin ako. At ang init ng alak sa katawan ko ay hindi pa sumisingaw. Nang makalayo-layo ay binuksan ko ang zipper ng short ko at saka naihi. Sobrang tahimik ng paligid na rinig ko sa tenga ang pagtama ng sarili kong ihi sa gilid ng puno. Tabi-tabi po, sabi ko. Nang matapos ay inilibot ko ang tingin. Mapayapa. Bakit kaya natatakot sila Rigor sa lugar na ito? Naupo ako sa ugat ng isa sa mga puno. Naglabas ng yose at saka sumindi. Paniguradong papagalitan ako nila tita kapag nakita nila akong magyose. Kaya hindi ako nagsindi sa bahay nila. Pero sa labas ng bakuran nila, malaya ako. Nang maubos ko ang yose, tsaka ko narinig ang yapak mula sa kung saan. Hindi ko masiguro kung saang direksyon ba ito galing. Kaya inilibot ko ang tingin. Pabalik-balik pa ito. Naisip ko baka sila Tito lang o kaya si Rigor na hinahanap ako sa bahay dahil hindi pa ako natutulog. Tumayo ako at saka naglakad pabalik sa direksyon ng bakuran. Bumilis ang mga yapak. Base sa naririnig ko ay alam kong madami sila. Lampas 2 ang gumagawa ng mga yapak na ito. Mas binilisan ko ang paglalakad pabalik. Pero bigla kong naramdaman ang hilo. Siguro dahil sa bigla ang pagtayo at dagdag pa na lasing ako. Kaya umikot bigla ang paningin ko. Napahawak ako sa katawan ng puno na hawak ang noo. Pero pinilit ko pa rin na maglakad. Kung ano man iyon ay sigurado kong iyon ang mga nilalang na kinatatakutan nila Rigor at ni Tito. Bawat hakbang ko ay sinasapo ko ang unahan ng 2 kong mga kamay para hindi ako bumunggo sa puno. Ilang beses pa akong muntikan ng matumba dahil sa mga bato sa lupa. Narinig kong nasa malapit na ang mga yapak.
Mas lumakas ang hangin at umiba ang direksyon nito. Nagsitaasa na ang mga balahibo ko. "Balik ka, Totoy!" Narinig ko ang boses. Kilala ko ito. Habang tumatakas sa kanila ay kinikilala ko ang boses. Nang halos tanaw ko na ang bakuran ay biglang gumana ang utak ko at saka ko naalala. Yung pinakamatanda doon sa 4 na lalaking sumasalubong sa amin kanina. Siya iyon. Halos 5 metro na lang ang layo ko, kaya lumingon ako pabalik. At sa pagkakataong iyon, Sir Casper, hiniling ko na sana hindi ko na lang nakita ang mga nakita ko. 4 silang mga lalaki. Hubot-hubad ang katawan nila na nasisinaga ng buwan. Mababalahibo na animoy mga bababangis na hayop. Kumikinang ang matatalas nilang ngipin sa liwanag mula sa itaas. Kulay pula ang mga mata. Para silang mga aso kung maglakad. Gamit ang mga paa at pati mga kamay ay mabilis ang mga kilos nila. Ang isa ay sa itaas pa ng puno dumaan. Tumalon-talon ito. Ibinalik ko ang tingin sa unahan at saka kumaripas ng takbo. "Saan ka pupunta, Totoy?" Noon lang siguro ako tumakbo ng ganoon kabilis sa buong buhay ko. Dinudurog ko ang bawat sangang matatapakan. Hindi iniinda ang ibang halaman na humahagupit sa tiyan at mga braso ko. At halos 1 dipa na lamang ako sa bakod. Narinig ko ang pagtalo ng isa sa kanila. Tinapakan niya ako sa likod kaya natumba ako sa lupa. Nauna ang muka. Tumama ako sa matatalas na sanga ng puno at mga tuyong dahon. Naramdaman ko ang mainit na sakit sa labi. Nalasahan ko ang pakla ng dugo na pumapasok sa bibig ko. "Sabing huwag ka nang tumakas eh," sabi ng lalaki. Matalas ang kuko ng mga paa niya sa likod ko. Magaspang ang talampakan. "Huwag po, Manong. Huwag po. Ayoko po pong mamatay." Pagmamakaawa ko. Umiiyak na ako sa pagkakataong iyon. Sobrang kaba ng dibdib na halos sumabog na ang puso ko. Parang nawala na ang kalasingan ko. 23 gulang na ako noon pero sa pagkakataong iyon ay para ba akong bata na iniwan ng magulang sa tindi ng iyak. "Lumabas ka sa bakod kaya ngayon amin ka na," sabi ng matandang lalaking aswang at saka ito tumawa ng napakalakas. Nakakabingi ang tawa nito sa dilim ng gabi. "Hindi ko na po uulitin, pangako. Uuwi na po ako. Palayain niyo lang po ako, pangako." Sunod-sunod kong sabi. Akala ko talaga iyon na ang katapusan ko. Na pagkatapos kong magmakaawa ay papatayin nila ako at saka kakainin ang katawan na parang kanibal. Pero bigla akong narinig ang napakalakas na tunog na nanggaling kung saan. Parang nabingi ang tenga ko sa narinig. Ibinalik ko ang tingin sa bakuran. At naroon si Tito kasama si Rigor. Nakatayo sila sa loob ng bakod. Nakatingin sa direksyon namin habang nakatutok sa itaas ng langit ang baril. "Manong Kaloy, amin niyang batang yan. Pinsan namin yan kaya hindi niyo siya pwedeng gawing biktima." Kalmado pero maotoridad ang boses ni Tito. "Pero lumabas siya sa bakod. Iyon ang usapan. Sa loob ang mga sa inyo, sa labas ang sa amin," sabi ng aswang. "Oo, totoo iyon. Pero amin pa rin naman itong lupa na ito, hindi ba? Hindi lang namin nilagyan ng bakod dahil may mga puno. Pero nasa kasulatan ng titulo na abot 10 metro pa mula sa bakod namin ang lawak ng aming lupa, di ba, Manong Kaloy?" Hindi nakaimik ang aswang. Naramdaman ko na umalis na siya sa likod ko. Narinig ko ang mabibigat na yapak papalayo.
Sa susunod ay hindi na namin sasantuhin sino man ang makalabas sa pagmamay-ari niyong lupa, sabi noong Mang Kaloy. Tsaka sila nagsitakbuhan palayo. Tinulungan ako ni Tito at saka ni Rigor na tumayo at pumasok sa loob. Habang nasa kusina, ginagamot ni Tita ang mga sugat ko sa mukha. Sorry po, sabi ko. Hindi, wala kang kasalanan. Kami ang may kasalanan. Hindi agad namin sinabi sa inyo kung anong klaseng mga halimaw ang kapitbahay namin dito. Akala kasi namin ay matatakot kayo kapag nalaman ninyo. Mga lahing aswang iyon si Manong Kaloy. Halos kalahating populasyon dito sa amin ay may lahing aswang. Kami lang ata ang pamilya na purong tao. Kwento ni Tito. Bakit hindi po kayo umalis dito? Tanong ko. Sayang naman itong malawak naming lupa. At saka ilang taon na rin ditong nakatira ang mga ninuno ko. Kaya sanay na kami sa mga aswang. Hindi nila kami ginagalaw bilang respeto na rin sa mga ninuno namin na naging kaibigan din siguro ng mga ninuno nila. At kung subukan man nila, matitikman nila ang bala ng baril ko. Sabay tumawa si Tito. Nang magamot ako, naghintay lamang kami ng umaga. Tapos ginising na namin ang iba pa naming pinsan para bumayahe na pabalik. Sumama pa sa amin si Tito dahil baka raw pag-initan pa kami ng mga pamangkin ni Manong Kaloy. Sa awa ng Diyos, nakauwi naman kaming lahat ng ligtas. Walang kaalam-alam noon ang iba kong pinsan sa kung anong nasaksihan ko noong gabing iyon. Balik pa tayo ha, sabi nung isa. Ngumiti lang ako noon. Pero sa isip-isip ko, hindi na ako babalik doon kahit kailan. At hindi na nga ako bumalik. Sa ngayon, halos mahigit 10 taon na ang nakalipas, ay hindi na ulit ako nakatungtong sa lugar na iyon. Pero syempre tuwing okasyon dumadalaw pa rin sila ni Rigor sa amin. Pero hindi na ulit sila nag-aya na pumunta sa kanila. Hanggang sa isang araw na balitaan ko na namatay raw si Tito. Sila na lang dalawa ni Tita at Rigor ang naiwan doon. Alam ko sa ngayon ay isang tricycle driver na si Rigor. Wala naman akong balita kung pugad pa rin ba ng mga aswang ang lugar na iyon magpasa hanggang ngayon. Bastang sa akin lang ay tapusin ko na ang kwentong ito dahil masyado nang mahaba. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Hanggang dito na lang po at maraming salamat ulit. Salamat sa pag-subscribe. Muli po, ako po si Kiko ng taga Bulacan na lang.